Tuluyang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay!
Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yun totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala din. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na. Parang gusto mo na isumakit. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pumunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre,
Isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Hmm? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso, of course, maraming salamat. Sa lapit bakla! Yung force ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga na namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa, Ano yan? baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love.
Music! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Tear! Uncle Dagol. And Tita Max, Tanya Chinita. Feel good morning, Colentits. Itago nyo na lang po ako sa pangalang May. 31 years old. At 5 years na kami ni Jared. Siya naman po ay 36. 1 year pa lang po kami ay kumuha na kami ng bahay sa May Tanza, Cavite. Kahit malayo man sa work namin, pero at least amin na talaga. Para na po ito sa aming kinabukasan. Siyempre, nagiging practical na. At balak na rin po namin magkaanak. Sabi ko nga, madali lang naman magpakasal, basta importante, ma-ready na namin lahat. Masipag naman po si Jared. Naging work from home ang trabaho niya, kaya rumarakit siya minsan, tapos nagra-rider pa para pandagdag daw kita. Ang sipag, di ba? Di ba? Galing. Hello sa mga tamad. Aray mo. Kaso, bigla pong nagka-problema si Jared. At dito na nga nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Mahal. Mahal. Pagod na pagod ako. Grabing init kanina biyahe. O di, etong pampalawala ng pagod. Pagod nga ako. Jared ko. Bukas na lang. Tama yung kamay ko gumagapang. Papuntang puso. Nagkikiliti ako. Ano ba? Paano yung kaliti? Aray mo. Sige na. Nakikiliti ako. Ano ba? Silipin ko nga. Natutulog na ako. Uy, tumatayo. Wala. Gamitin na, sayang naman ang pagtayo. Sayang naman ang flag kung hindi natin gagamitin. Hindi tayo magse-ceremony. Ayaw nga. Bakit na nga ako? Dali na. Aray ko. Bitaw mo. Wala nga Ito pagod naman, na. oh. Wala na. Hindi kaya ko yan. Ako pa ba? Wala ba akong tiwala sa sarili ko? Isa pa nga. Ganun ba yun? Mahal. Ayan o, ginagapang ko na yung dariri. Dariri ko. Tugudug. Ayan na ang airplane. Alam mo yun ang gusto ko, challenge. Pwede bukas na, matutulog na tayo. Alas 11 na pa ako, magbiyahe pa ako. Dali, touch mo na ako, dali. Ganun ba yun? Ganun yun. Bukas na nga lang, bawi ako, bukas pagod lang talaga ako. Naman Sorry na. Isa na lang. Bawi talaga, promise. Bukas na, promise. Puro na lang lagi na lang ganyan.
Wisit. Oo. Sarap umalis. Ano ba? Alis na lang ako. Ano ba? Huy. Ano ba Chat problema? ko na lang mga kaibigan ko. Tambay na lang kami. Sorry na. Wala eh. Pakay ko sa sorry mo. Wala nga na. Gusto mo, samahan mo kung pa-check up na lang tayo. Okay ka? Sabado Tingin pa-check mo up ba tayo. meron kang Kaya problema ka? Oo. Kasi pa-check up na lang tayo. Sabado, promise. Talaga wala kang nararamdaman? Hindi ko nga alam eh. Baka Hindi na na normal lang. to. Natatakot din ako, no? Lalaki ako, tas walang nangyayari. Hindi gumagana. Tingin ko nga, baka nasa-stress ka. Sige, bukas pa-check up agad tayo, ha? Bukas na? Bukas agad, mag-day off ka. Baka din sobrang kakarakit mo. Kaya kasalanan ko din kasi dami kong ino-order online. Parcel ako ng parcel. Baka kaya kapagod lagi. Sige, Kaya bukas, sige. bukas, mag-day off ka. Sige na. Ikaw? Ano Day trabaho off, mo? mag-leave agad ako. Magagawa ko ng paraan, ikaw pa ba? Basta gusto ko na kasi. Okay. Check up tayo bukas, ha? Sorry na. Okay lang. Up and above the clouds, the only way to At nagpa-check up nga po kami agad-agad kinabukasan para lang malaman na namin ang problema kung bakit hindi ginaganahan si Jared. Iho. Dok, ano pong... Maganda naman yung asawa mo. Anong problema mo? Na nga, Dok, ayaw eh. Dok, ano po? Ano ba, may kailangan ba kaming laboratoryong kompletuhin? Kailangan ng lab test to. Yan, Sige po. May Pero baka po mahal, wag niyong patungan. Wala pa nga eh. Dali. Ayan. Ano po, dami Dok? naman po gagawin, di ba, doktor kayo? Sandali lang. Ba't tayo nangingialam sa akin? Ayan, dalhin mo yung magazine tapos pasok ka sa CR. Bilisan mo. Dok? Kasi kailangan nating... Bakit? Bakit may magazine? Andito naman ako Hindi po pwede. Kung ano-ano yung tinuturo nyo. Wala naman ako tinuturo. Kailangan nga i-check up yung... Bakit bibigyan nyo ng magazine na may nakabra na babae? brochure. Andito naman ako Andito Akin naman yan ako. brochure. Ay! Andito naman ako Ako na lang. Ma'am, hindi pwede yung ganun, ma'am. Doon kami sa CR. Hindi nga po pwede. Ano to? Ginawa niyo pang hotel o klinik ko? Turuan nyo pong magkasala. Ganyan ba tinuturo nyo sa mga pasyente nyo? Nurse, halika nga, nurse. Hi, Doc. Bakit yung nurse ang gagamitin? Hindi niya gagamitin yan. I-guide mo sa CR. Dali mo. Sige na. Sige na, mahal. Ako na bahala. Para matapos na tayo. Sige, mahal, dalian mo Ingat ka dyan sa nurse na yun. Wala akong tiwala. Sir, dito tayo, sir. Ako bahala, Anong tayo? Ikaw yung... Hindi ako papasok, ma'am. Okay. Doc. Sorry medyo matagal na. Awkward ako eh. Ano resulta? Nakuha agad? Ay, Baka scam yan Mabilis Photocopy lang yan Dali lang yan Print out na yan agad. Uy. Oo nga. Kaya naman pala, sir. Bakit po, Dok? Kulang yung testosterone mo. Ilan po ba dapat? Mga 12. 10 lang sa kanya So, Bakit niyo po kinuha? Baka kinuha, may kumuha naman. excuse me, mas marami itong testosterone ko. Umaapaw pa to. Umaapaw to, wag ako. Grabe naman po kayo magsalita. Ganyan ba talaga kayo na doktor? Doktor ako, ma'am. Ano po Wala ba? man siya May yan. dapat po bang inumin yung asawa ko? Kasi po lagi na lang siyang walang gana. Kahapon po, wala. Nung isang araw, nag-lingerie na po ako, wala din. Sayang, Nung sir, linggo sayang. po, nagtibak ako, wala, ayaw Uy, din. sana all. Nung Sabado po, nanood na muna kami, ayaw pa din. Pairam na, volume 16. Dok, ano po talaga problema ko, Dok? Ganito, sir. Maraming mga factors yan. Stress. Di ba nagra-rider siya ka mo? Oo, Dok, masipag po siya. Bukod Opo. po sa mga, dami niya pong sideline. Dami siya. Sideline?
Opo. Parehas tayo na motto sa buhay. Maintain the midline, continue the sideline. Ano po? Yun sa trabaho po yan. Ha? Sa trabaho po yan. Sa trabaho ko bilang doktor. Okay. Masipag po yan eh. Baka kailangan niya po bang magbawas ng trabaho? Mag-bed rest? Pwedeng ganun. Hindi naman bilis, hindi naman siya buntis, ma'am. Kasi stress o anxiety ka, sir. Kung relasyon, wala naman kayo naging problema sa relasyon. Tsaka Masaya maganda, naman sabi kayo. niyo naman po maganda ako. Tsaka yung alindog ko, di ba? Alindog sa magdamag. Okay naman po, di ba? Oo So, naman, tingin niyo ma'am. po yung talagang testosterone? Testosterone. Testosterone. Ayan. Testosterone, ma'am. Testosterone. Okay, pass. Pwede pagod din si sir, kulang sa tulog. Puyat na palagi. Tingin niyo po kakaparcel ko? Kasi parcel lang parcel, ma'am. Kaya manawagan ako sa mga misis dyan. Kawawa naman yung mga mister nyo. Pag uwi ng bahay, may babayaran pang mga parcel. Ha? Huwag order ng order online. Tapos, di ba diabetic si sir? I-check up din natin yung sugar mo, sir. Baka diabetic ka. Tsaka may iniinom bang gamot si sir? Wala po. Bata pa po ako. Di ba doktor kayo? Dapat alam niyo kung may iniinom na gamot. Hoy, malay ko ba sa asawa mo? Di totoo. Yun. Kulang yung testosterone. Bakit po ang bata niya pang baba na ng testosterone? Testosterone, ma'am. Testosterone. May mga ganun talagang faktor. Hindi pare-pare sa mga lalaki. May mga tulad ko, matanda na, umaapaw pa rin yung testosterone ko. Umaapaw po? Di ba baero kayo? Hala! May meeting pa pala ako sa board. Pero may Board of pasyente pa po directors. kayo. Wala na akong pakialam siya. Basta ma'am, ito sir. Ayan, inumin nyo yan, ha? Para Ilang times a day po booster yan? 3 times a day. Para Sok! Ganon. Maniwala na sana kayo. Bakit doktor kayo hindi niyo alam yung adjective? Ha? Ba't di niyo alam? Hindi pa ba? Ganon pampastrong. Ganyan. Pampastrong. Fake doctor yata po kayo eh. Iba yung pinapanood nyo, ha? Basta sir, inumin nyo yan, ha? Salamat po, Dok. Sana nga gumana ito. Dok, sige po. Baka meron po kayong discount sa gamot. Ma'am, hindi ako nagbibinta ng gamot na yan. Bakit? Doktor kayo eh. Ha? O nga, no. Sayang di sideline nito. Basta inumin nyo yan, ha? Sige, Dok. Balik kailan po kami balik? Pag may nangyari. Pag gumana yan, balik kayo sa akin. Sige po. Paano pag... Pag hindi gumana, Opo. balik pa rin kayo. Balik pa rin. Ayan, ininuman ko na. Sana nga gumana to. Testing. May sinabi si Doc, anong sabi ni Doc? Ano? Pag inumin nyo yan, dapat 1 hour bago mag-ana-ana. 1 hour pa daw. Hindi daw Limutan sa sky. 1 hour daw muna. Babe. 1 hour? 1 hour muna. Ha? Sige. Makalipas ang 2 oras. Aray, tagal. 2 oras eh. Dapat 1 hour. Tagal mo kasi. Saan ka ba pumunta? Kasi pinatagal ko nga para Ganina, medyo gumanon siya. Tapos ngayon wala na. O di oras-oras natin inumin yung gamot. Hindi pwede 3 days. 3 times a day lang. Magkakasakit naman ako niyan. Sorry na. Ano ba yan? O sige, bukas. Sige, try natin bukas. Pasensya na talaga. Kinabukasan. Mahal na ka 1 hour na. Ayan o. Hala, oo nga. Hala. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Game. Wow! May thank you. Sino ka? Konsensya. Ako yung doktor sa konsensya. Doktor sa konsensya. Di naalala ko si Doc, sinabi niya tama na daw. 1 hour daw. At least, di ba? Ayun na. Tingnan natin. Tingnan ko Ayan! Parang poste ng Meralco. Yes! Let's go!
feeling ko may parte din ako, may kasalanan din ako kung bakit walang gana si Jared ay pinatigil ko po siya talaga sa pagra-rider niya. Okay na muna yung isang racket, tama na muna yung maraming trabaho, baka kasi makatulong yan para makabuo na kami ng anak. At ewan ko po pero totoo ba yung kutob ng babae? Wala lang, namurahan lang kasi ako sa CCTV sa sa Lazada. Sale kasi, 12.12. Ang mura alam nyo. Click nyo lang yung link para makashopping ka. Nagbibinta ka pa! Hello mga madam ko. Yes, madam. Yan, mura yan, madam. Ay, ako nagsili ka na. Ibasahin mo na yung script. Nag-install po ako ng CCTV. Natuwa ako buy one, get one. At sige na, hindi ako bitigil. Sayang rarakit lang. sige na, mahal. Isa lang. Magdadrive pa ako Nagigilty ako. Feeling ko kasalanan ko kasi Sige na, aalis na ako. Magdadrive pa ako. Sige na, babay na. Huwag ka mag-alala. Ingat ka. Kaya ko pa to. Mainit Bili ko ng bagong lipstick. O yan na, sabi mo, ayaw mo. Dito mo, sa sideline ka Bakit ba gustong-gusto mo umalis ng bahay? Hindi. Magra-rider nga. Sige na. Ingat! Love you! Love you! Love you! Ay, nako. Ano ba yan? Wala na ako magawa lang ko na. Check ko kung okay yung quality ng SD card ng CCTV. Akitin ko muna. Ipi-play ko nga dito sa laptop. Wow, ang linaw In fairness, kitang-kita yung mga ginagawa namin. Uy, walang lag. Ano yun? Rewind. May white lady ba sa bahay? Ulit. Teka. Ting alas 6? May pumapasok na babae sa bahay. Sa kusina dumadaan. Sino ba to? Mahabang buhok. I-zoom in ko nga. Di ko kilala. Sino tong Ang dami niyang punta dito sa bahay. Jared! Ha? Anong babae? Anong babae? Anong babae? Jared! Ano na naman pinagsasabi mo? Alam ko na lahat! Naiintindihan ko na kung bakit ka walang gana, wala kang sakit! Ang sakit mo, makati ka! Bibig mo ha? Ang sakit mo! Ha? Babaero ka sa sarili kong pamamahay! Tumigil ka nga. Inaami yung boses mo. Ha? Ano, hindi mo ba alam na gumagana talaga yung CCTV? Ano, bobo? Ha? Ano akala mo naglalaro-laro lang ako sa CCTV, ha? Buti na lang ni-review ko! Huling-huli ko! Tumigil. Sino yun? Ayan! Ini-screenshot, i-play mo! Ano, i-upload ko to? AI yan! I-upload! AI! Napraning ka na AI mo mukha mo! AI mo mukha mo! AI mo mukha mo! Sino babae mo? Sa pamamahay ko pa talaga! Kaya ka pa walang gana! Tumigil Sa iba ka palang babae may gana! Kaya pala gusto mo mag-rider! Kinikita mo yan! Lumayas ka sa bahay ko. Lumayas ka. Isa! Ano ba? Lumayas Usap ka. Walang pag-uusapan. Ano ba ipapaliwanag mo dyan? AI! Lintik na pagkasinungaling mo! Umalis ka! Umalis ka! Ano ba? Mag-usap tayo! Umalis ka! Ayoko na! Metro's #1 Love Radio. Basic!
Ba't hanggang ngayon di nang mahal? Morning! Welcome to Sabi ng Friend Ko! Okay. Good morning. Nasa lahat, thank you sa kwento ni thank you Ate May. Ayan. Laking tulong daw nung kanyang nakuha sa Lazada. 12-12. Oo, kasi nga napabili siya ng CCTV. Ang sobrang mura, no? I remember may era na bago yung CCTV. Ang mahal talaga kasi Oo, parang may kailangan mo pa ng mga tao na mag-i-install, 'di ba? Tsaka pag may Ngayon CCTV ka, parang mayaman naaangat kayo. ka sa buhay. Oo, ngayon grabe, as low as 50 pesos. Pero na CCTV. Anong klase Mata CCTV? ng kapitbahay. Aray mo! Aray mo! Baka. Okay. Ayun na nga. Good morning. Naka 1,000 tayo sa Black app. Good morning. Morning po. Si Wendell, sabi niya, Tito, kinakabahan ako today. I'll propose to my GF. Shout out. Ano pinapropose mo? Na meron kang iba? Proposal ba yun? Linawin mo kasi. Proposal. O, meron akong iba. Payag ka ba? Galaw din eh. ka! Okay. Morning. Good morning kay Stella Marie Castellano. Watching from Hermosa, Bataan. Joms Baba. Okay, sabi ni Miguel Villamor, update. Update. Wala na sila. Tapos, ano na, di na niya tinuloy daw yung house. Malis na sila Malis na rin siya dun. Oh. Di na niya tinuloy. Kasi nga may white lady daw. May pangit na memories na imaginein mo sa likod. Pero grabe talaga mga lalaki. Ma-amaze ka talaga sa mga kaya nilang gawin para sa pekpek. Hindi, sorry Di ba ganun yung kaya nilang gawin para sa puke? Hoy! Di ba? Miss Mars Kaya from sa Taiwan, hello sa po. pamamahay. Imagine. Di ba? Kaya. Si Nove Rosales, hello po. Hi Nove, Jimboy, Morning, Ruado, Kim Ella, Wan. Nonong. AI pinalitok. Grabe daw sa AI. Grabe yung Antonio huli ka na Villafranca. tapos sasabihin mo AI. Ganyan. Tulhati. Kaya, kung maasan ka man, Jared, sana Doon kuhanin din ka kami. na. Ay, Sana wala ka nang mabiktima kasi pattern yan gagawin at gagawin niya yan. Sa mga Kawawa susunod. naman si Jared. Hello, Ayan. Rome. Good morning. Si Baby Ilocano. Reynald Tenorio. Tyler D. Sabi ni Boy Ilocano, minsan kami din niloloko. Mga Ilocano na imas na balasang. Ang saya ko kapag kayo yung nalaloko. Sobrang saya. Sobrang saya ko kapag kayo naman yung naloko. From Cavite. Kasi parang lagi na kayo nakakalamang So pag minsan kami naman yung lumalamang, ang saya ko. Diba? Nakakaganti kami. Archie ko, thank you Archie ko. Hello kay Sel. Aaron De Jesus. Good Magaling morning. magtago si girl, sabi ni ganyan. Anong pangalan niyan? Magaling magtago. Yung babaeng... Si girl daw magaling magtago. Magaling siya kaysa sa actually. boy. Oo. Oo. Mas magaling kaming magtago. To be honest talaga. Hindi namin fine-flex. Hindi ka flex yun Pero grabe. Nakakatuwa. Dahil magaling kaming wala talaga kayong hint na may 3 years na kaming kabit. Galaw, diba? galaw. Kami, kasi kayo pare-pareho yung style nyo sa pambababae. Kami talaga hindi nyo mahahalata. Si Eden Rio ng Pandakan, Manila. Hello po. Uy, Carmelo Kalipayan. Hi daw, Tita Max. Hello. Sabi ni Carmelo, ano to, shooter din to Hello, Basketball shooter ng babae. Basketball! Kaya alam nyo, kapag may nahuhuli na lalaki ng babae, nalulungkot ako. Hindi dahil nalungkot ako, hala ng babae. Nalulungkot ako, hala nahuli, hindi magaling magtago. Galaw ka! Ganun ba yan? Kasi parang, okay, sana magpaturo kayo sa mga babae. Kasi expert kami magtago ng kabit.
Galaw Hindi, ka! promise. Hindi nyo mahalata, promise. Hanggang tegi bells kayo, hindi nyo mahalata may kabit kami. Pero kayo, ang dali nyo. Kasi yung cellphone nyo biglang nakataob lagi. Bawal hawakan. Ganun ba yun? Oo, nakataob. Tapos kapag may nag-notif, nakatingin na ganun, titingnan kung si Mrs. hinahawakan yung cellphone, kinakabahan. Lagi kayong may kaba at halata sa mukha nyo yung tension. Kami hindi nyo halata eh. Halimbawa, ako lagi nakaganyan yung cellphone ko. Okay, hawakan mo. May makikita ka talaga dyan. Oh. May makikita ka talaga, kaya huwag mong tangkain hawakan kasi pag nakita mo, may maghiwalay tayo. Eh, di ang saya ko! Woohoo! Kaya I'm proud of my girls kasi magaling Sabi ni kami Boy Ilocano, magtago. kaya pala, hindi nahalata yun. Sabi ni Boy Ilocano. Na Jay sumamkit Bonola. na balasang. Tinuturo Anong sa makikita akin sa ng mga- cellphone ko? Maraming boylet. Marami talaga. Di ba guys. Pero ganito yan, sa akin, once na inimbestigahan mo yung cellphone ko, ibig sabihin wala ka ng tiwala sa akin, out na ako sa relationship. Ganon na agad yan? Oo, sa akin. Once na sinabi mo, tingnan ko nga yung cellphone mo, kung ganon. Once ginanon mo ko, ayoko na. Pero pag ikaw yung magbigay, tignan mo. Oo, okay yan. lang yun. Hindi ba yan? Kusang loob. Sige, tingnan mo. Yan. Eh pag tinignan niya, Go! May makikita talaga siya. yun lang. Tignan nyo guys. Sige guys. Kahit saan tayo pupunta, tignan mo hindi away pa rin yung kalalabasan guys. Basic! Kumembot ng ganito. Gumiling ng ganito. Ganon. Pero kayo kasi, pati yung cellphone mo, sasabihin nyo, bakit mo titingnan? Nagiging defensive kayo. Eh kung ganito, halimbawa, sige nga, halimbawa, ikaw call. Yung nga cellphone mo, call. Dali, tingin nga. Di ba? Ikaw. Ayoko. Di ba? Kasi may makikita. Eh, pero kung, dali, go. Go. sa'yo naman kasi Check kung mo, ano makita, check mo, go. IG, check mo, WhatsApp, check mo, WhatsApp, ano yun? Messenger, ano pa mga Archiko. check mo. Uy, Archiko. Lumaban daw. Laban tayo. Dali! Diba? So, tinan nyo, diba? Pag sinabi mo, ayokong tingnan, iba na agad eh. Although masama, hindi okay mag-judge. Pero iba kapag parang... Hindi kasi, may mga privacy din. Exactly. Kaya ako ayoko din na, patingin nga. Pag ginanon ka, Oo. Bakit? makaka-trigger to Oo. Hindi, ako Telegram. Wala akong Telegram eh. Kayo may Telegram kayo kayo, Alam na. Alam na this. Lagi ako tinatanong may Telegram. Anong gagawin ko dun? Kasi sa files daw, pwede naman sa Messenger. Ang HD na kaya mag-Messenger. Kayo talaga. Jay Bonola. Morning, si Alizar. I-delete From para hindi makita. Oo, uninstall mag-delete na kasi po. kayo. Oo, Si mag-delete. Enix. Tsaka make sure pag nagdi-delete kayo, halimbawa, screenshot, sa Messenger. Kasi may history dyan sa Messenger eh. Nakalagay doon. Alam ko yan, syempre. Kaya nga. Delete. Tsaka sa mga suggested friends, andyan yung kabit ng asawa nyo sa suggestion ni Bakit nag-suggest? Kasi ni-stock ka ng ni-stock siya ng kabit niya. Ganun ba yun? Bakit mapunta sa suggest? Sabi ng mga, ewan ko kung myth lang yun o fact. Pero sabi yun, pag may yung lumalabas sa... Alala mo yung Friendster? Na ano? Yung Friendster Days. Shoutout sa mga naka-try sa Friendster. Di ba merong yun? Makikita mo kung sinong nag-view sa'yo or sinong nag-check ng profile ngayon mo. kasi wala eh. Ewan ko Walang lang may feature. profile yung FB ngayon. Wala. no? Hindi mo alam kung sino nag-review sa'yo. And it's good na ganon.
Kasi yun yung features ni Friendster dati. Makikita mo kung sino nag-use sa'yo. Benji, Unli ka na ba? files? Unli files yung Telegram. Kasi gusto nyo isa-send yung mga nude videos na mahaba. Sa Telegram daw. Bakit nyo kailangan ng unli files? Pwede sa Viber. Mag-subscribe ka sa yung may premium. Pwede, siyempre, para walang gastos. Gagastos pa daw sila kung pwede. Telegram. Alam ni Uncle. Sabi ng friend. Wala, sabi ng friend ko. Si Mong Conor taga-sagot. Iba yung Telegram namin yung mga luma, yung papel lang. Diyos may alam ng misis ko, passcode ng phone ko, magsawa siya katitingin. Yan gusto ko yung mga ganyan lalaki, yung mga walang passcode. Pero wag niyong misunderstood yung passcode Minsan kasi bakit may passcode? Putang palakpak yan ang lakas na nakakainis. Kakabwisit. Ma'am, sinisira yung JBL namin na fully paid na 20,000. Huwag kayo yung Telegram, alam nyo kasi sa ibang bansa, okay yung gamit niyan sa disente. Dito kasi sa Pinas hindi Oo, parang iba daw yung gamit niyan sabi ng friend ko. Grabe dyan. Mo sa Facebook. Tanya Chinita. Masali na naman si Tin. May Telegram daw siya daw. Meron na, Terabox. Ano yung Terabox? Carl Kinomoto. Magastos sa Telegram kahit scandal pwede. Yun pala yung gusto nyo doon, Nel Cesar. Carmelo Palipayan. Call, morning ni mo call. Ayoko ng Telegram. Napapagod na ako sa dami ng ng messaging app ko Morning pre, si Atelina. Ayun, sabi ko kanina, wag niyong misinterpret kung may passcode kasi protection din yan kapag nalaglag yung phone mo. Para hindi niya mapalitan agad yung yung set. Ano ba? Para hindi manakaw. Siyempre, masundan mo. Sa phone mo, hindi mo naman nila-log out yung mga accounts mo. Totoo, mahahack ka yung banking apps mo. Importante Kaya ang features yun. ng banking apps, pag hindi mo siya ginamit, hindi mo siya na-log out, automatic yung ila-log out yun ang gusto. Gandang feature. Pati GCash, diba? Oo, ginaganon nila kasi what if. Yan. May isa kong friend na hulugan ng phone, mamahalin. Nawala na Pati banking apps niya na Pinaano na niya, pinaano niya agad. Block niya. Cancel na niya Cancel agad. niya. Kasi, although, hindi ko lang alam kung hindi ma-open yun agad-agad kasi Hindi, may feature naman ang mga phones natin na ngayon na kaya mo agad i-off yung iPhone. Ano tawag doon? Kaya mo agad i-locked na hindi talaga mabubuksan kahit ng mga IT. Talaga? Oo. Dalhin pa sa yes. Check mo yan sa Find iPhone, tapos dun agad. Nung sineni kasi nung nawalan siya ng iPhone. So, hindi niya na ma-open. Nandun lang siya sa isang location, hindi na siya gumagalaw. Andun siya. Kasi kahit patay siya gumagalaw yung iPhone. Talaga? Nadedetect. Nadedetect. So, ano na siya, hindi na siya ever nabuksan. So, hindi niya na binawi. Wala na rin Wala na. Hindi niya magagamit. Bagay, kahit i-charge yun. Hindi niya magagamit. Jailbreak daw, di na kaya, no? Diba? Iba na yung mga technology ngayon. Jailbreak, sobrang luma ng jailbreak. Isa din. Alala ko yung mga iPhone hanggang iPhone 4. Uy, jailbreak. Oo. Kasi diba pag naka-exclusive lang, kunyari, exclusive ka sa, sa Globe, i-jailbreak para magamit din ng smart. I-open line Hindi na yun ganyan. Hindi kasi, na, no? Kasi kailangan ng ID for SIM registration Di ba? Hindi na kayang ngayon, scam. Good morning. Find iPhone kahit mawala, nakakuha ng iba, hindi niya magagamit. Hindi nga. So, mabablock mo agad. Wala. Useless. Kahit nakawin niya. Wala. Kahit ipabura niya or Kaya ang una mong gagawin, laging i-refresh mo yung Find My iPhone mo kung kompleto yung Apple gadget mo. Tapos once nawala, yun ang una mong bubuksan. Sorry, pero ibablock mo agad.
yung iPhone. Yun ang unang step. Sa laptop o sa computer? Hindi, dito lang. Sa set. As in, one click lang. Wala na. Hindi niya na yun ever mabubuksan. Ayan. So, kahit ipaano Ipipindutin mo lang yung lost iPhone. Tapos tatanong niya, ibablock na ba natin o carry lang? May tanong siya na ganun. Maniwala na sana ako sa iPhone, guys. Ibablock Carry na ba lang. natin o carry lang? Or tiwala lang? Ganon. Tapos, Kahuyin lang ang magiging purpose. So, oo, kakahuyin yung Kunyari, mga LCD. Yes, kung maganda pa yung yun. LCD niya. No? Yung number baklasin na 8, lang pwede siya. niyang kuhanin number 8. Ano number 8, guys? Sa keypad? Tinanggal yung number 8 sa Oo, keypad. tapos nakita niya, ala, hindi gumagana yung number 1. Kaya doon na lang kay number 2. Galaw! Galaw, babe. Sabi ni Brian, ano daw perfume mo, Tita Max? I'm fragrance-free person because I'm allergic to fragrance. I'm unscented from head to toe. From head to toe, as in unscented. At allergic ako sa fragrance. Nagra-rashes ako everyday. Dahil ang mga tao ay mabang-bango. So yun, thank you everyone! See you tomorrow! Dagang salamat. Bukas sa YouTube tayo live. Thursday bukas. Totoo. Thank you sa mga nanood. Love you all. Bye. Metro's #1 Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang squirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa, Ano yan? baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Deer Lab. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh.
Talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, may biktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa muka? Hindi, sa muka. Yan. Ah! Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong
Chino! Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Rocky's Secret Files. Secret File. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Ay, kami naman. Kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway nyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chino. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Oo nga. Diyan, Naalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami na. nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, Mahal na Radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa amin, mula sa madaling madaling bato, bato. ang tatagukan Tagukan ay Babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang magagaya. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ay nauna. May panhawi ng Ito'y paghawi. Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito na! Tatagukan? Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, Kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatago ka. Adam's apple. Kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayan na pagbalak ang na ito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, may nakakalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Tandaan mo na. Ito ay isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. ride. na kundol. Ang pundol ay... Iyon namang ang nagmamayari ng anong ito. Ah, ito may baboy. hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Ang amoy niya ay malinang na. Akin lang magtitikman dahil kayo may bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gaga. Ay, bakit? Nakita nyo sa amin, masyado kayong competitive. Sakit to sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano? Kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang Ang aming aming kasagutan kasagutan ay ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat sa malalim mga Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Kinakopya na. ang tamang sagot ay
Ultimate companion. Yun, no? Yun. Dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan mo yan. Wow! Wala ba dyan? Naalala ko ng aking Kabataan. Tama. Kabataan na kung saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang to, guys. Napakasarap ng Ay! Ay, eto na. Ay, salita ay. Halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto niyong pahirapan, no? Halagang bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulit halga. Sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Cheers. Halina't Ubusin ito, di ba? kainin. Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay... Panghimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Sa ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang kasagutan? ba tumatawa? Huling paalam. Oh! At makas, last goodbye or last. Hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Napakasarap. Patawad. Ito ay pambabaeng pagkain. Bakit? Ano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay... Dagitab! Wait lang ah. Dagitab. Naway narinig ko na to sa Isang... kulturang Pilipino. Magat sa dagitab. Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Pwede. Ang aming sagot ay kutsilyo. Ano mang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay Heartbeat. heartbeat O kaya o tibok ng puso. Ang sagot- Kami ay nagkakasa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay... napakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Sandali. Something matulis. Wala. Mag- Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. Ay, balot. Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, tuyo. Tumutulo. Tagay. Ang sayo ay masabaw, ha? Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Yung maliliit Tama lang. Bakit ito'y matigas? Tigas ng puti. Pwede naman yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat yung puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Pangibayo. Ito'y nagbabayo. Panghibayo?
Sagot? Anong sagot? Bakit parang nag-iintay ka ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yun. Ang aming kasagutan mula sa Madaling Bato ay Maleta. Parang pareha to. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa Mahal na Radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. Pangdako. Pangdako! Ano nga yun? Ano yun? Pang-transport! Pangdako, kimchino, dako. Diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay Carsoncillo Carsoncillo. Obrief. Ang hirap eh. Ang panghibayo ay amplifier. Malapit. Muntik Pangdako. na. Ang sounds ay naghihibayo. It travels. Diba? Ako yung may question. Dahil sila'y pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat Hindi. sila'y kalahati ang puntos Hindi, nila. lungkot. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ako yung kakampi mo! Metro's #1 Love Radio. Basic! Makatawa ka naman dyan, kala mo naman. Eto na. Ano yun? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. 안녕하세요. 김치노입니다. Hello, kabisyo! Hello, mga mahal! Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69. 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na ng lubusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap Happy, please. Yan. Oh! Bahay yan. Kasi nitong medyo tumatanda-tanda na, mas nilook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing! Unang hinahanap. Yan, okay na. Cellphone talaga. dude. Cellphone yan Cellphone yan, mga kabisyo. So, every morning, it's either magigising ako sa alarm or ako yung mauuna sa alarm ko. So, cellphone. Mukha naman cellphone. Pet peeve. Yan, okay na yan. Pero pera talaga to, pera. Pet peeve ko talaga kapag naaalala ko nung mga personal friends ko, lalo na sa social media, tapos kakamustahin ka pero mangungutang lang pala ng pera. So this is money sakit. Una sa lahat, wala rin akong pera. Pangalawa, nakakaalala lang sila pag may kailangan. Yan. Ito. Tatlo yan Tatlo yung dinrawing ko. Ito. Toothbrush yan. Mukha naman toothbrush. Ito na. Ano yan? Parang daliri. Pero toothpaste to. Tapos ito naman, dental floss. So, ako kasi maalaga ako sa ngipin. At
mahilig ako sa kape. So, every time na after ko kumain, after ko uminom ng colored drinks, talagang necessary or it's a must for me para magsipilyo. At para mabango rin naman yung hininga ko kung sakaling magkita tayo, mahal. Ang pangit naman ito. Hala, guilty pleasure. Yan, ito talaga guilty pleasure ko. Oh! Coffee bean to ah. So, everyday. Patawa ka naman dyan, kala mo naman. Pakala trash can, pero ano, everyday talaga malakas ako sa coffee. Siguro mga 3 cups. Ako ay isang... Yan, ito. Huh? Ito ay isang microphone. Siguro full-time events host. So, aside from being a DJ or content creation, gustong-gusto ko talaga nga nagpa-public speaking or hosting an event. So, if ever, no, kung kailangan nyo ng host, subukan nyo ko. And that's it. I hope you had fun at mas nakilala nyo na ng lubusan si DJ Kim Chino. Muli, DJ Kim Chino on all social media platforms, IG, TikTok, or even Facebook. 6 to 9 p.m. ang programa natin. Makakasama ko kayo or makakasama nyo ko. DJ Kim Chino, ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Maraming salamat, mahal. See you! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay.
Ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Tae. Ayaw! Angkol Dagol! Bata pa kokol! Tanya Chinita! Tanya Chinita! Sino? Ako? Grabe talaga. Hoy! Kambing yan! Aray mo! Kasama mo, Manggas. Mga kabisyo para sa ating Sino? Ako. Sinibak na sa pwesto ang isang pulis matapos masangkot sa viral na EDSA bus lane swerving nitong nakaraan. Siya ay walang iba kundi si Police Chief Master Sergeant Jennifer Bredico. Pero lalaki siya kahit Jennifer siya. May nagtanong ba? Kahit hindi kayo nagtanong. Siya ang driver ng PNP Coaster na biglang nag-swerve papasok sa EDSA bus lane na nauwi sa banggaan ng isang bus. Sa kuha ng CCTV, kitang-kita na nasa 4th lane pa ang nasabing coaster at pilit itong sumingit ng sumingit hanggang sa nakapasok sa bus lane subalit nabangga siya ng bus. Inamin naman niya mismo ang mali na kanyang ginawa na pagpasok sa bus lane at humingi siya ng paumanhin. Subalit, narilib na siya sa pwesto at haharap ng administrative charges mula sa NAPOLCOM. Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Hindi ko kumpare yun, ha? Oo, di ka proud, di ka proud. Para klaro lang, hindi kami close nun. Di ka proud. Basic. Shout out sa Ano mga... daw dahilan ba't siya nakapasok ng bus lane? Siyempre, police, PNP Coaster. Baka pwede. Kung nagmamada, emergency, o sige, pwede pumasok. Ang problema, pinilit niya, kaya nabangga siya ng bus. Oo, smooth na sana, no? Kaso, nakuhanan nga ng video ng mga pasahero, lahat ng pasahero doon naabala at
sila mismo yung naging witness nung ginawa nung coaster ng PNP coaster na yun. Kaya wala siyang kawala. At bumaba pa, nagalit pa sa driver, humingi ng lisensya. Siya pa yung humingi ng Siya pa lisensya. yung nagalit, kaya nga lalong Mga nagbayad. babaero talaga? Hoy! Ano yung pulis yun? Sabi mo, kaya nga, basta pulis, babaero. Aray mo! Anak ka ng pu. Anak ka ng pu. Sabi nga ng mga taga Napolcom, no, ng mga mga officers na kung Nakakaluwag-luwag. Oo, at saka hindi nakakaluwag-luwag. Maluwag ba? Masikip. Masikip ako, syempre. Hindi ikaw! Yung officer! Okay. Kala ko Sabi nga, ako. dapat humingi na lang daw ng paumanhin. Hindi yung nakuhanan na video, siya pa yung galit. Diba? So, mas lalong naabala pa ng halos 30 minutos yung mga pasahero ng bus. Kaya nga nag-bus lane or nag-bus para mas mabilis. Eh, dahil sa incident na yun. Kaya, sabi nga, bawal nga pumasok dyan. Tigas ng ulo nyo, 5,000 yan, ha? Baka na-ebs na siya. Yung driver? Yung pasahero. Syempre, tumatayo yung balahibo mo pag natatai ka na eh. Tabi siya mga kumakain, guys. Hello sa mga kumakain. Charap-charap. Kumakain na pasahero? Na driver. Mga pulis Mga talaga. pulis. Hindi naman lahat ganon. Diba? Hindi lahat ng pulis. Oh, babaero? Basic. Aray mo! Anak ka ng pu. O, sasabihin na naman lang, ako, damay na naman kami kay Tita Max. Damay yan. yung mga pulis. Yung mga driver. Kasi habulin ng chicks. Yung pulis. Yung driver. Saan to? Sabi ng driver? Sabi ng pulis. Taas ang kamay! Sabi ng pulis! Sabi ng driver. Kasi pag bababa, itaas daw ang kamay. Yeah, guys, alito din ba kayo, guys? Pababa yung driver? Yung pulis. Nagbas kasi siya. Yung driver. Si Tita Max. Sana Masikip. makasakay nyo. Masikip si Tita Max. Yung driver. Akala ko yung bus kasi puno Puno eh. Ang galing. Puno na. Yung bus. Si Tita Max puno na, marami daw. Maraming pulis. Anak ka ng pu. Anak ka ng pu. Shout out sa mga pulis! Mga driver na nagpapalista. para sa Love Knows No Boundaries. Nagpalista yung driver? Yung pulis. Pwede pala yun? Pwede. Namutok nga yan eh. Namutok yung pulis. Si Tita Max. Sabi niya, tong singaw. Okay, maniwala na sana kayo, guys, ha? Ba't ganun yung tunog ng baril niya? Bisaya yung baril niya eh. Bisaya. Tong singaw. Yung baril ng pulis. Ng baril ng driver. Nakailang putok? Yung pulis? Si Tita Max. Ay! Aray mo! Tanya Chinita. Abangan ko may winner tayo mamaya sa ating Love Knows No Boundaries! Kaya tumutok lang sa Yes. 90.7 Love Radio. Kailangan mo bang i-memorize yan? Basic! Metro's #1 Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Drew! Pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding!
Ang bato! Ding, ang bato! Oh. Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak, ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit, gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, bahala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Ah! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Charot na, joke lang. Sabi ko sa'yo eh, pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Ah! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo! Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Ah? Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Ah! Kailangan pa ba? Uy! Ano ba yan, Jasmine? Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan? Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic! Pag nilalabasan? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Nilabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Oh, ano ang context pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ah! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng
katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag nyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto ka malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Wala dyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Natandaan mo yun. Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Napakabait naman yan, Dre. Ako rin mabait, oh. Gusto nyo ba ibubudbud ko na? Ay, maaari. Hindi yan binubudbod, ibinubuhos. Buhos, oh. Dahil yan ay isang Likido. likido. Ako yung okay na. Tikman na natin. Aking ano. Betamax. Ano na tayo, tagay? Gusto mo na? Tagay. O sige, tagay. Pero nilagay mo na sa bibig mo. Gusto ko talaga ang dugo kapag ang sausawan ay masarap din ito sa alak. Ay, masarap yan. Lasang alak din kasi ay papait. Yan yung palalasa ng rin. Uy, blip. Ay, Ang kasagutan Ah, ng kasagutan oras ay- ay wallet o yung lalagyan ng iyong mga bariya. Wallet din talaga. Oy, hindi yun yung sagot mo. Mayos ka. Di ba binulong ko sa'yo? Ang aming Ang aming naisip na sagot ay sobre. It's kang... pupunta sa OORG. Ako yung may question. Dahil sila'y pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila'y kalahati ang puntos Hindi, lamang. binulong ko na sa'yo yun, di ba? Tama, ibinulong na niya ito bago Ikaw ba pa yung man nagsasabi ng kami katotohanan? Ako yung nagsasabi ng katotohanan. Why? Nakita ng ating produksyon na Tama. binulong ko agad at Tama. talagang Tandaan mo, ano. Why? ikaw ay OJT lang namin. Ang susunod ay... Susunod. Tukwan! Kabayan. Sa pula. May itlog ka bang? Tagay! Marami kagat. Napakalamot nito. Masarap din itong Isa-usaw. isaw-saw sa kape. Kape. Na mainit na kape. Wala, pareha tayo. Pareha kami. Nagigets niya ako. Pareho ka ng humor. What can I say? Ang sarap. Sorry. Alam ko yan. Alam mo yan? Yun nga eh. Love trap. Kung ano ng trap mo? Dapat sabay-sabay tayong sasagot. Kami ay nauna, kayo naman ang Kahit mauna sa magkakaiba. pagkakataon. Kapag kayo okay na kami. Kami sabay-sabay. Dapat nung umpisa pa lamang, ganun na ang naging konteksto ng palarong ito. Kami handa na. Manahimik kayo. Isa, Dalawa. tatlo. Mahulagi! Sinasabi? Gabigani! Gabigani! Hindi ko narinig yun. Oh, isa pa. Roll VTR. Mahulagi! Pasensya na at may nakakuha ng eksakto. Uy! Tayo yun. At yun ay ang madaling bato. Amin din kasagutan yun, tama ba? Dahil winika namin sa bilang ng 3, hindi kami nagpaligoy-ligoy at nandaya. Lagi nating tatandaan na ang tunay na pag-ibig ay mapagparaya. Ito, sarap! Wow! Ay, Empanada! Ang haba! Hala, ganito kahaba.
Ayos ba sa'yo ang ganyan kahabang turo? Naniniwala ko na wala ito sa haba. Hindi sa taba. Ganyan ba dapat ang paghawak niya? Hindi dapat Tama, kumpadre. Tama, kumpadre. Sapagkat subalit kung ang sukatan ng binibining ito ay taba, hindi dapat ganito. Malamang ay dapat ganito na. Mas ganito ang paghawak. Dapat ganito ang iyong paghawak. Hindi ba kayo nalalagkitan? Ikaw ay tuwang-tuwa sa tabang iyan. Ay, masarap to. Nakaking nalang-nalain natutusok. Sapagkat yan ay mahaba, talagang matutusok ang iyong alang-alang. Yung ibang turon ay may palaman ding langka. Ang turon sa amin ay may palaman ding dinuguan. Gusto mo i-try? Punta ka sa Bicol, libre ka. Grabe, favorite niya talaga yung turon. Pareha kami. Sa pantaha. Okay. Meron na kaming kasagutan, tayo yung magsasabay-sabay na naman. Tatlo, dalawa. Game! Scarecrow! Scarecrow. Ano sa inyo? Pag-iisip. Pantakot ng mga ibon. Pantakot ng ibon sa bukid. Sa palayan. Ang puntos ay pupunta sa oorat. Tayo. Ito dapat. Yes. Dapat ganito, di ba? Sabi ng prod. Ganyan. Yung Mayan. magpo-cross-cross. Cross-cross. Ay, Ayan yung pares mo. Pero sa amin, hindi ko alam sa inyo, kami ay kapag sa probinsya bibili ng taho, may sarili kaming mga lalagyan. Mas espesyal. Napakabuti mo naman kay Inang Kalikasan. Susunod na. Huling Lamang, ikay nagmamadali. Iyo. galunggong. Gunam-gunam. Gunam-gunam. Gunam-gunam? Gunam-gunam. Gunam-gunam. Oh? Ano? Isa. Dalawa. Tatlo. Nag-iisip. Calculate. Nakakalculate. Ikaw ay nangopya na naman. Nahuli ang sagot. Ba't wala kami? Nangongopya. Ang score ay mapupunta sa oorat. Go! Tampalpuke ay isang isda na kung saan ito ay masarap at pwede mong pirito. Ayun ang kasagutan ng mahal na radyo. Pwede mong bilhin ang isang tampalpuke sa isang palengke at pwede mo rin itong pirito at ulamin. Napakahusay Mahal na mo! radyo, Kim Chino at Konyo Bicolano. Napakahusay! Na sa una ay isa lang ang puntos pero marahil Hindi mo na kailangan pwede magpaliwanag nang manalo. Sige. Atin ang ibigay dahil sila yung ulelat kayo. Atin ang ibigay. Pero parang hindi patas na nananalo ang isang mandaraya. Nangongopya. Nangungurak. Nangungopya. Nangunguraka talaga. Ang ampalaya ay kinakain, hindi inuugali. Tandaan mo ngayon ikaw ay nasa taas. Dahil lahat ng nasa taas ay Ibinababa. At lahat ng nasa baba ay Kinakaas. At lahat na nasa gitna, kinakain. Anong sagot ng direktor kung kami ba ay tama? Sila nga aming masasabi, nanalo kami. siya lamang dapat. Kaya nga ngayon. maligayang buwan ng wika! Maraming salamat mga kabisyo! Kabisyo! Mga yes friend! Nakasama niyo po kami. Konyo Bicolano. At Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Kaya naman follow, subscribe, at i-share nyo na rin itong post na to or video na to. Comment na rin kayo. Metro's #1 Love Radio. Basic!
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Kaya pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo, baka kasalan ko po. Delikado yan. Yakapin ko, o sige. Halika, yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Anong lugar ba to, kuya? Vito Cruz. O, dito sa may Vito Cruz. Oo. Eh, ma, wag mo na nga akong ireto dun sa ano, sa APAM. May jowa na nga ako eh. Kasama ko nga ngayon eh. Anong pangalan mo? Anong pangalan ha? Randy? Francis. Francis pangalan. Oo. Masipag to. Grabe ka naman. Eh, kahit payat to, kaya naman ito ako buhatin. Diba? Diba, Francis? Oo. Kausapin mo nga si mama ko. Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Dali. Hello po. Sabi mo lang mahal ko po. O si Tanya. Mahal ko po si Tanya. Sabi mo handa mo kay paglaban. Paglalaban ka to, te. Oh, narinig mo. Sabihin nyo payatot, hindi ito payatot. Kaya kong buhatin ito, no? Diba? Opo. Oh, kaya. Basta wag mo na akong reto sa iba, ma. Kaya mo daw ba akong buhayin? Oo. Ha? Oo. Pauwi ka sa camera. Correct. Ano po ito, kuya, na lugar? Ma'am, P.O. Campo. B.O. Campo. Vito Cruz, oo. Sa may
wag mo na akong ireto sa iba. Pa ba ako rireto sa iba? Oo, may jowa na ako ngayon. Ang kulit naman. May jowa na ako. Oo, kasama ko nga ngayon eh. SG siya. Oo. O, ano naman? Hindi to payat, no? Kayang-kaya ko buhatin ito. Di ba? Kaya mo ko buhatin. Ano pangalan mo? Arnel, Ma'am Arnel. Oo, si Arnel kaya. Oo, ilalaban ako dito ng putukan tsaka basilan. Di ba, Arnel? Di ba mahal mo ako, Arnel? Sabi mo nga sa mama ko, nasa ibang bansa to eh. Sabi mo, opo, mama. Opo. Mahal mo ba ako? Sabi mo, lakasan mo daw. Opo. Oh, narinig mo na, ma. Grabe ka, mapanghusga ka. Arnel! Arnel, babay ka na kay mama. Halika na. Kaway ka sa camera. Teka lang, tumigil ako. Oo, dito muna ako sa lilim. Ang init eh, kasi kanina mo pa ako kinukulit. Eh sana kanina mo pa sinabi. Dito na ako sa may sa may Lasal. Hindi ako natatakot sa kanya. Grabe ka talaga. Ma, wag mo na akong ireto sa iba, ma. May boyfriend na nga ako, ma. Oo, kasama ko nga siya ngayon eh. May motor siya, ma. Kaya, pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Dane, ma'am. Ha? Dane. Dane. Dane? Dane ang pangalan niya, hindi siya payat. Motor mo ba yan? PCH na po din, ma'am. Oo, may motor to, pero dito payat. Kaya nga ako nito buhatin eh, di ba? Dane? Yes, ma'am. Mahal ako nito, ma. Tsaka mabubuhay ako nito. Di ba handa mo akong buhayin, Dane? Sabihin mo kay mama nga. Opo. Opo, ma. Sabi mo. Opo. Sabi niyo mo, mahal ko si Tanya. Mahal ko si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Grabe ka, naiyak na ako sa'yo eh. Hindi ba mahal mo ako? Sabi mo kay mama. Opo, ma'am. Umuwi ka na dito, ma, para mapatunayan mo, ma. Sige, ma, babay na. Kaway ka sa camera. Thank you, Day. Sorry. Grabe ka naman, ma! Andito ako. Oo, sa may Lasal. Huwag mo na ako reto sa afam. May boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Hindi siya payat. Okay lang, katamtaman. Kaya kong ibalibag. Hello? Hindi, nagsusuklay naman to. Grabe ka naman. Anong pangalan mo, kuya? Anong pangalan mo? Dali. 30 po. 30. 30. Mahal ako ni 30 kahit mas bata siya. Ilan taon na ba, 30? 22 po. 22 pwede na ito, ma. Anong parang anak ko? Hindi. Grabe ka naman, ma. Mahal ako ni 30. 30, di ba handa mo akong buhayin? Kahit 22 ka pa lang. Sabi mo kay mama, opo, ma. Yes po. Sabi mo, mahal na mahal mo si Tanya. Dali, sabi mo. Sabi mo lang, dali. Mahal ko po si Tanya ka mo. Mahal ko po si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Hindi. Hindi payat. Okay lang. Sakto. Opo, ma. Yakapin ko. O, sige. Yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Ipakita mo daw kay mama naman. Oo. Ayan, magmamahalan kami. Kaway ka sa camera. Ay, kaway ka 30. Hello? Andito ako sa may Kuya, tough to, diba? Andito sa may puno. Oo, malapit sa may Lasal. Grabe ka naman, ma. Tapat ka po, tapat. Tapat po. Huwag mo na ako reto sa iba. Kasi may boyfriend na nga ako.
Kasama ko nga siya ngayon eh. Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo? Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo? Oo, kasama ko siya. Hindi siya maliit. Sakto lang. Hindi siya kulot. Grabe ka naman. Kuya, nag-aapas ka ba? Saan ka ba? May inaantay lang siya, pero hindi siya tambay. Grabe ka naman. Joshua, pangalan mo, di ba? Sabi mo, Joshua, mahal mo ko. Sabi mo sa mama ko, mahal ko si Tayo. Dali. Sabi mo. Sabi mo lang, mahal ko siya. Dali lang. Ma, hindi. Nahihiya lang siya sa'yo, ma. Sabi mo lang, mahal ko si Tayo. Sabi mo. Sige na. Sige ka ni mama eh. Sige na, kuya. Sige na. Ayaw mo, kumayaway ka sa camera. Kawai, from Love Radio po. Kuya, CCP to, di ba? CCP. Oo, sa CCP. Dito ko, kay kuya ha. Oo. Grabe ka naman. Huwag niyo na ba akong ireto sa iba, ma? May boyfriend na nga ako. Kasama ko siya ngayon nga eh. Si mama. Ano pangalan mo, kuya? Bonjing eh. Ano kung Bonjing pangalan niya? Okay lang yun. Hindi, ganito yung mga bet ko. Yung mga 45. Ilan taon alam ako? Oo, 60 na to pero parang 45 oh. Mahal ba ako nito, ma? Ma, kaya akong buhay nito. Di ba, Bonjing? Sabi mo nga si mama, sabi mo, mahal na mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo. Oo. Nakahal po ako, kaya nabubuhay ako eh. Mahal po yung anak niyo, pakakasalan ko po. Pakakasalan ko po yung anak niyo, kahit sa simbahan. Narinig mo, ma? Ha? Narinig mo? Mahal na mahal ko si Bonjing. Di ba, Bonjing, mahal mo din ako? Mahal na mahal po. O, mapag-uwi mo dito, makikilala mo si Bonjing. Opo. Di ba wala ka namang may asawa ka ba sa dati? Wala, single. Dati pa yun. Past is past, never discuss. Opo. Love you, ma. Opo. Ay, paglalaban ako ni Bonjing. O, yakapin mo daw ako, Bonjing. Oo. Tingin ka sa camera. Metro's #1 Love Radio. Basic! Hello there. Hi, guys. Hi. Gagawa kami ng Sushi. Ay! 1, 2, 3, go. Hello. I'm so unsure what to do. Open your eyes. Open your eyes. Okay. Ayan. Wala akong makita. Wala ka ba? Hello everyone! Welcome to this kalokohan video once again. And today we are doing Sushi Bake! Okay, RUG? Wala kaming SG, choice! go! Okay, let's do this! Wala naman tayong timer. Okay. Kailangan niyo ilagay yung rice. Okay, this is the rice. Okay, buksan mo. Sarap buksan. Okay. Ba't kailangan niya ilagay yung rice dyan? Nasa container na eh! Ilalagay sa... Ilalagay mo daw. container. Siguraduhin mo talaga, Tanya at Chinita, siguraduhin mo talaga, alam mo yung ginagawa mo ah. Kailangan niya ilagay yung rice dito. Mixing bowl. Bowl. Wala kayong budget pang bowl? Okay, wait, ito, girl, Okay, ito, yan. Lagay mo tayo yung rice, dyan. Ito yung rice. Yan, tama. Lagay mo pang, sige pa. Ibubuhos mo lahat. Sasagad ko na ba? Lagay mo. Okay na? Ayan na. Ayan, okay, nilagay niya na. Okay, safe. Walang tapon. And then, ba't lagyan ng suka? Tama. Okay. Okay. So, mamaya mo na. Isang kutsara lang. Pwede Na. siguro. Okay, this one Okay. is the suka. Lagyan mo ng onti lang na lang ako! Bukas na to? Ay, bukas na yan kasi it's already used. Anyway, Oh. Nga! Okay na yan! Okay na yan! Okay na? Okay na yan! May nalagay na. Okay. And then... Ay! Babalo na. Dapat pala sandok ang gamit natin. Okay, this time,
On your left side. Kailangan to i-mix, di ba? Mamaya mo na gawin yan kasi maghahalo ka pa ng tuna. Sige. Sorry. Okay. On your ay! Bilang ko gusto mo. Ay, okay, and then you... Hay! Lahat na ba? Lahat! Hay! Guess la, alam mo, lahatin mo na. Ay! Wag ka pala! Hindi daw lahat. Wag yung oil. Ayaw ni Tanya yung oil. Nahihirapan na kami. Ayaw mo ni Tanya yung oil. Push! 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 Marana! Push! Push! Some more! Parang ako yung mabibigay sa boses ni Shai. More, ayan. Sige, sige, more. Sige. Sige, Ganyan, sige. ganyan. Todo mo na yun. Todo Sige, na okay na natin. yan. Alam mo, okay na yan. Okay na Performance yan, okay na level, yan. okay. Alam mo, And More, then- hindi kita naririnig by the way, ha? Wala pala narinig. More, wait lang. ha. Okay. May And spoon na then- naiwan sa loob. O tapos, next. Diyan ka nga. Next is... Okay. Panakarap pa. Okay, on the pinaka-left side of the table, yun naman pala, pwede naman pala ibigay kay More. Baba mo na kamay mo, baba mo. So, yan! Very good! Bigyan dito kami sa bahay. Wow, nag-spoon pa siya, dumi-dumi na ng kamay niya. Oh, grabe. Four. Nasasarapan na, wala pa? Patapos. Okay, next. Kapag nagluluto ako, naghugas talaga ako ng kamay, pero dito lang talaga. Dudurugin niya. Mamaya. Wala na tayo! Hindi ko na makita I'm kung calm. saan yung I'm fine. edge. Okay. Hindi ko nakapa. Yes. Sige. Yan, one more. Yan. What you're holding. Open it up. Yan. And then, mimix Tapos mo muna get ba? one. Get one, tapos pasubo isa. Oh, lahat nila. Pork and lahat. Lahat talaga yan, lahat! Lahat! Sabi lahat, diba? Yan! O yung ano, do not Ah, eat. durugin mo like crap. Si Mama yung do not eat. You squish it with your hands. Squish it with your hands. Friends, Bago mo ilagay ano sa ba sabihin nun? Wait! Tanya, dyan ka lang! Manahimik! Actually, tahimik ka na. Ano na nangyayari? Okay. The other seaweed packets are behind the square bowl. May sili Tapos na si Mama pang... Ito. Oh, okay. Yes. Yan. Oy, sorry guys ha. Kinamay-kamay na. Yes, like that. Ay, pwede na yan. Subo mo kay Tanya. Subo daw yung sabi ng prompter natin. Pasok mo. Maria, makinig ka. Maria, makinig ka muna. Makinig ka. Yes. So, may nahulog yung silica package. Oo. May nahulog sa loob. Okay. So, anong gagawin Put your ko? hand down into the bowl. Tapos, sorry. Yeah. Lower, just one hand ang kailangan mo. Left hand. Yan. Move it to the left. Lower. Sorry. No. Sige pa. Yan, down. Put it down. Yan. Bata! Yan, okay. Punta na lang sa June. Okay, stop. Mamaya na yung ginagawa mo. Ano na gagawin ko? Gutom na okay. What you do is, you put your left hand in the front, and then move it to the left. Left pa. Yan, kunin mo. Yan yung June. Okay. Tapos lagay ka ng onti. Get the spoon. Okay. Yan. Okay na. Sige. One more. Okay na yan. Sige, okay. Tabi mo na yan. And then, the sriracha. And then, okay. Put your head. Yan. Ay, Wag! Ito na. Okay, pwede rin naman. I mean, it's also effective. I mean, gano'ng kadami? may spout, pero okay lang rin naman. 1, 2, 3. More! One more. More! Yes! Yeah, okay na yan. Okay. Akala ko tapos na eh. Kumain na kayo kanina. Kung may sinasabi ko sa akin, hindi kita marinig. Balik tayo sa yung seaweed packets. Okay. That is right behind. Yun! Oh, I could love you so much. Tapos, gagawin na nating seaweed wrap. Okay. Hindi ba? Dudurugin na naman. Okay, Dudurugin na naman. pang garnish. Okay. Yeah, kunin mo lahat. Durugin mo. Madumi ng kamay mo. Huwag ka nang maarte. Yan! Oh, lakas mo lang ang galit mo kay DJ Shiny. Yan. I-shoot mo sa bowl, ha? Okay, may nalaglag. Okay. Can you zoom in into this? Tingnan mo.
halo. Hindi na halo, pero okay lang. It's fine. Bakit lahat Susubuan niya na ako. nilagay? Hindi ba dapat may matitira Kausa mo ba ako? Kausa mo ba ako? Alam mo ba hindi kita naririnig? Ha? Ha? Oo. Say oo. Is she speaking to me? Because... Kasi di ba dapat may isa na pang-rap? Tapos... Show your mama. Di ba gaganyan? Tapos... In the... ano? Okay na to? I'm on your left, on your left. Ay! Anong lasa? Not bad, ah. Ang laki nung kay Tonya. Ang laki, kayang-kaya ni Tonya yan. Kaya niya to! Hindi, okay. Pasok mo. Pasok mo. Pasok mo. Oh, isang subo. Laki, grabe. Huwag ka madumihan. May kinakain ka mas madumi dyan. And finally, ikaw. Kailangan mo ba rin sumubo? Yeah. Sige, Yes, of dahil course. ako gumawa nito. Dapat nga ako yung tumitikim eh. Kasi ako gumawa nito. Yun, ang laki rin. Kayang-kaya ni Morena yan. Happy na ba kayo sa pinagagawa niyo sa amin? Okay, now it's time for you to take off your blindfold. Ha! Again, Jay, si songs, by the way. In fairness, sarap, kinamay. In fairness nga, oh. Kaso tingnan mo. Tingnan niyo muna. Hindi nahalo. Yung iba. Finish fried, fried up. May kasamang silika packet pa yan kanina. Uy, not bad. Oo, ayan. Thank you for watching, everyone! Thank you! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang
nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo. Tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chip Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik ulit sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chip Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chip Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Wait. Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan.
Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ng interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilang taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Daw! Ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag-start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako ha. Of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo.
O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Deer Lab. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Hindi, sa muka. Yan. Ah! Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo ako... Try muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning, sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan, sama-sama sa tawanan. Angkol! Dagol! Ayaw! Angkol Dagol! Bata pa kokol! Tanya Chinita! Tanya Chinita! Love knows no boundaries! Love knows no boundaries! Boundary time na!
hatid sa atin ng Love Radio at ng Charm Fabcon Purple Eternity ACS. Ano yun? Sino ba yung winner? Isang babaero! Wow! I'm proud of you! Syempre, alam nyo na, number 1 na babaero, Grab driver to. Aray mo! Aray mo! Congratulations sa'yo! Pangalan pa lang, apaka-babaero na Alex Lamay! Lamay! Alex Lamay! Alex! Basta mga Alex, babaero! Alex Lamay, congratulations! 1.5 para sa'yo. Sana makuha mo yan kasi kung hindi, ipang merienda namin yan. Bibigay natin kay Alex Paano yan. ba makuha? Antayin mo yung tawag ng Love Radio staff sa'yo, Alex, ha? At sa mga hindi napalista, Paano? punta sa aming himpilan sa MBC Media Group Building sa Pasay City. Magpalista. Congratulations! Sa mga gusto magpabate, pwede na yan ngayon. I-send nyo na. Hanapin nyo sa Facebook. Tanya Chinita or Uncle Dagol dahil wrap out na! Malunggay pandesal. Malunggay pandesal. Malunggay, malunggay. Get pandesal. Siya na maingay. Shout out sa lahat na mga driver. Especially sa in-drive driver. Nakikinig. Siya ngayon si Jacqueline Blanco. Shout out din sa pasahero niyang babaero. Pangalan niya Mar Bautista. Ay! Ingat ka dyan. Babaero yan. Babaero. Babaero. Nakakapagod na magdipinsa sa babaero. Sige, bahala na kayo. Isa pa to si Lino. Napalino, pero Nilo. Taroy apelido. Hay nako, nasa Pasay siya. Okay. At si Lina Gabaw. Lina Gabaw, ngayon. Nag-recover sa kanyang naramdaman. Ikaw naman. Anong naramdaman niya? Mabigat daw. Lalaki lang katapat niyan. Ganun ba yun? Shout out sa my birthday na last birthday today. Happy sa birthday. boss namin si Ma'am Ami. Ay, si Ma'am Ami. Hernandez. Mula yan sa Team Bandido. Shout out. Oy, birthday. Meron din nag-birthday special, importante na tao sa Sino yan? atin ang ating boss. Ating boss! Napakagwapo. Sir Ivan Van. Johnny, kiling-kiling, happy birthday sa iyo. Saan tayo mamaya, Tito? Oy, Johnny Kiling, ling. Talaga, boss. Sabi ko, wag na. Siya talaga nagpumilit pa. Oy, dito na lang tayo para hindi halatado si Jok, mga Grab driver, si Rema Pilis, Mong Villamor, pati si Chris Orly. Oy, sa GSM meron ding Orly ang pangalan. Hindi pa rin nananalo hanggang ngayon. Ewan ko ba kung napalista? Kasi makasalanan yan. Shout out sa Sino? Motor Star Las Piñas. Okay. Si Momay King, pati sa Bulacan Overdrive. Lalo na kay Yorme Rojon Gabati. No. Shout out din sa mga Pericab drivers ng Palasan, Valenzuela City. Kailangan pa maki-memory siya. Basic. Sabi nila, si Alfred Marcelino. No. Sabi niya, huwag ka sanang makalimot mag-shoutout sa akin. Ay. Sabi yan ni Alan Bergonya. Hindi kita nakakalimutan kasi stroke survivor ka. Yo. Sabi niya. Buti na lang, nakasurvive pa siya. Kung hindi, delikado siya. Kaya kayo kung may maintenance kayo, inumin nyo na, i-maintain nyo na, maintain the main line, maintain nyo the sideline. Oh, yes. Line. Ay, Gusto mo talaga. Gusto mo bumalik ni Dita.
Mali, Sandali. Oy, eto na, shamrock na muna tayo. Hi, Susunod na baby po. Bradley and baby Hera. Aray mo, pati vocalista at drummer. Doon tayo sa Apam. Buuhin mo na lang yung banda nila. Dito na lang tayo sa mga Apam. Ay, Apam pala. Sa Daghan mga guys, daddy. salamat. Happy Wednesday kaninyo tanan. Konyo Bicolano, Dear Love, up next po. Stand by. Yes, Sa ngalan ni Tita Max. And Tanya Uncle Chinita. Dagol! Kayo po ay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang imemorize yan? Besa!